mga kabingka! Mga kabingka! Usap tayo, Toto! Mga kabingka! Ka! Welcome to The Dog Show! Okay, karon mga kabingka, no? Bago de mga kabingka, mag-istorya tong pinaano. Kaya atong topic sa atong vlog mga kabingka kay pinaano ba? Diri mga kabingka, mahimo gid diri mga kabingka, no? Magkuan gid mo kanang si tawa kana piniil gid mo diri mga kabingka kay alos rubong mo yung kuan gid diri mga kabingka na isod kog lakado padulong ko dito dapat na side mga kabingka kaya ang I love happy mga kabingka, no? Bingka na natakot dito. Ayan sa kaikan sa mga Davao Oriental mga gabi. Suruyo na po. Karon mga kabingka atong kuan ang hinumduman niyo ni kaning mga high school pero karon katong part 1 atong video ni Car Bryant, no? Hardinel. Katong part 1 na to na nalingaw mo to pero karon atong istoryahon karon og kaiban gikan ba dinhi sila sa kuan nanggikan sa kanang sa tawagan nanggikan sa kalasangan. Kanang pinas. Tanawa na to ni Dan Prada mga kabingka, no? Tanawa na to. Tao inom kog biskwit niya. Taong kog kape. Nalingaw ko ba? 5. Pagmana ko. So, ba nila ako karoon mga gulay? Sige. Ikaw na, pre. Ikaw na. 5! 4 1 3 2 Ay! Basta sa iyo, pre. Sige, basta. Maganda mo. Ako sugod, eh. 1 6 6 5 ako to. 5. Ako na. Oh, sige. 4 3 Sab. Una. 1 5 Ayun mo. Sige, ako na. 1 Maka ka ng flip the bottle ba? Sige, pag yun nga flip kay elimination round ba? Elimination Alam mo, ikaw ay Sabi ni